tingala. Sa kapunta to the moon, road trip, vroom vroom, skr skr, zoom zoom. Alam ko yan. Wala pa. Tulog baro. Yo, what's up mga karay, ha? Welcome to my vlog and so yun, may kalaro kami. Waray bowler, abangan kita. Laban tayo. Sa pakinggan kita. Ganda mo na, atay mo. So yun guys, mag-umpisa na yung game. Sige na, pamis mo na. It's my life. Lazy. It's my life. It's my life. Ganda po, ganda. Ganda mag-isa? Iyo. Ribbon do. Bet. Galaw. Bet, galaw. Alam ko yan. Wala pa. Tulog baro. No! Papa, ito siya, no? Kasama sila kay Big Chicken? Pumunta ka naman isa? Kala ko nga dito po yun. 2-0. Iwan. Wala. Nice one. Tinira. Galing naman ang mga tao. Pass break, oh. Pass break. Bye! Saan ang nagdadala ng bola? Saan? Stupid. Stupid. Pagalitan ka dyan ni Kuya, eh, oh. Eh di, matagaling naman ako dyan. Sponsored by Aqua Team. Ba? Uy, tangina mo. Ay, great. Saligas ka magano? Tangina mo tayo. Yung naubad.
Guys. Wow!
Iwan mo na yun. Tanaas mo. Wala. Dami ko. Oo, pasok. Parang inalis. Magaling na ka pa dyan ang pwede. Mamsi. Gog, 26 na. Ginawa na pala dyan nilang tindahan. Iwan. Anong yun? Hindi na lang laban. Kulang na ito. Ilang yun? Saka bumili. Iwan. Ayun. Nice one.
na sila. Tira! Bang! Bang! Gagawa ba? Iba-vlog to. Naka-live. Oo, ayun. Pangulang yan. Anong baby yan? Ano? Yun. Lakas. Ang lakas ng baby. Parang soldier. Nuksan namin iba. Yung ano? Yung ayun na, yung Joy doon. Naka-ano na siya. Parang galit yung ano niya. Joy! Joy Belmonte. Doon, Joy Belmonte. Kasi ano, kasama niya si Vice sa ano, Gian Soto. Hindi. Ano pa naglaban? Si ano, yung kuya nila ano, ni Gian. Yung ano, Kalionse? Oo, Kalionse. Tapos? Ano, taga doon sa may ano, Tagohoy. Utang na dumadakda. Yo, what's up mga kawaray, no? So, Inabangan na tayo niyan eh. Pag ganitong ano. bali, tapos ng laro. Pero muna kami na bola. So, yun. Talo kami. So, grabe, nakatatlong laro kasi yun. Nakapagod sobra. So, ganun talaga. Ganun talaga sa laro. Talagang normal lang yung matala. So, bawi na lang next time. Alright, so mga kawaray, no? So, mapahinga adlaw. So, ano yung kalimti? Pag-subscribe. Comment na rin kayo. Alright, buda, buda.